guys! Welcome back to my YouTube channel! If you are new here, hello and kamusta ka? My name is Lili, and in today's video, since magwa 1-year-old na ang aking baby, gagawa tayo ng isang keepsakes out of salt dough. So, what are we going to do, baby? What are we going to do? Gagawa po tayo ng isang foot and handprint keepsakes. So, if you are interested to know on how I do it, then keep on watching!
ayan, tapos na, finally. So, ito na siya. Ayan. So, mas okay sana kung ginawa ko to nung newborn pa si baby kasi mas maliit yung mga kamay niya, yung mga paa at kamay niya, and hindi siya ganun ka-challenging gawin. Kasi ngayon, since 1-year-old na siya, medyo makulit na rin siya. So, ayun, medyo nahirapan akong gawin siya kasi doon lang naman sa part na pag-stamp. Kasi ang nangyayari, kapag nilagay ko na yung kamay niyang ganyan, patingin ko nga anak, yan, gaganyan ko, ginaganon niya, ginagalaw-galaw niya. So, ganito. So nga pala guys, ito ay pangalawa ko nang gawa. Yung una kong ginawa is ito siya. Yan, pakita ko muna sa inyo. Ayan. Ang pangit. Ayan. So, ganyan siya. So, ang mali ko dito kasi, gumamit ako ng high setting sa oven dahil nagmamadali ako. Ayan. So, lumobo siya. Kung makikita nyo, ayan, lumobo dito. Yung paa, hindi nyo na makilala kasi lumobo na rin siya. Diba, baby? Oh. Ayan. So, dito kasi ang ginamit kong setting is 250 degrees Celsius. Tapos, binake ko lang siya for 1 hour. So, kailangan nyo pa rin sundin yung 120 degrees Celsius and bake it for 2 to 3 hours. So, yan. Ito, break tayo dito. Dito, ginawa ko na is, ano yun? Naglagay ako ng glue, ng Mod Podge sa, after ko siyang i-bake for 3 hours, in-air dry ko lang muna siya, siguro overnight. And then, after that, kinabukasan, saka ko siya nilagyan ng Mod Podge. So, yung Mod Podge is a combination of glue and water. Yun, saka ko na lang siya din pininturahan. So, ito is yung acrylic lang na boys and paint. And then, don't worry pala guys, hindi naman mabaho yung So, pero para mas safe, sa labas nyo pa rin siya pinturahan. So, ayun. Then, dito naman, sa pinaka-paa at kamay, sa paa at kamay niya, ang ginawa ko para lang din ma-outline siya is gumamit ako ng tinting color na Venetian red and kinombine ko siya, hinaluan ko siya ng acrylic na white. So, yan, happy naman ako sa outcome ng color niya. Pero mas gusto niyo ng vibrant na color, mas maganda kung gagamit kayo ng mga acrylic watercolors or acrylic paints. Yun, yung nabibili sa National Bookstore. Or poster paint. Yun, pwede yun. Tapos, saka nyo siya ulit isil ng Mod Podge para din mas matibay yung gawa natin and then mas makinis siya. Tapos, dito pala sa ribbon, ang ginawa ko naman is, ayan lang. Galing to dun sa mga retaso lang na gift sa akin last year. So, ayan. Pwede rin yung sa red ribbon na cake at saka yung sa Goldilocks, di ba may mga ribbon yun? So, pwede nyo rin siya gamitin. Dito pala, sa name na Mallorie, yan. Sinulat ko lang siya, gamit din yung paint. And then, nilagyan ko lang siya ng ganito. Yan. Outline. So, pwede rin din ganito. Yan. Mura lang naman yung 37 pesos lang ata ang bili ko dyan. So, ayun. And then, meron pa akong natira na mixture nun. So, ang ginawa ko, gumawa ko nito ng ornaments. Pwede itong ilagay sa Christmas tree by this coming December, diba? So, advance ako. Then, sa likod, nilagyan ko lang din siya ng Mallorie. Aray ko. Mallorie. Tapos, yan, pangalan. Yan. So, lagyan ko lang din siya ulit ng ribbon. So, yan. Pwede na. Diba? So, I hope may na-share na naman ako sa inyong bagong idea. And if nagustuhan mo itong video na ito, please don't forget to subscribe to our channel and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future uploads. So, thank you for watching and see you again on my next one. Bye!